Isa pong Pinoy newcomer sa Alberta ang nakikilala ngayon sa paggawa ng mga malikhaing tattoo. Silipin po ang mga gawa ng kababayan na halimbawa ng mga makabagong disenyo ng sining sa katawan. Narito ang report. Iba't ibang trabaho ang sinubukan ni Leonard Alingalan sa Pilipinas. Naging dancer, theater actor, graphic designer, photographer at videographer di nakatapos sa kolehiyo ang talento ang bumuhay sa kanya sa Pilipinas. Hanggang sa nakilala ang asawa na siyang nagdala sa kanya dito sa Canada, isa sa mga unang naging trabaho niya, crew sa isang meat shop. Nahirap na hirap po ako ng <laughs> Yung Unang araw ko po nang nilagnat po. Ako yung nag tatanggal ng laman loob. Ako po ng mga laman loob. Eh, po, medyo mabigat po talaga. Talagang kailangan ng physical na lakas. Kaya nabatak po talaga ako. Namahit nga po ako. Eh. <laughs> Tumagal din siya ng tatlong buwan sa trabahong ito. Dito na niya sinubukan magtayo ng sariling tattoo shop sa Innisfail, Alberta. Isa pang talento na dala niya mula sa Pilipinas. Bali, habang nagtatrabaho po ako ng sa shop, unti-unti na unti-unti na po namin iniipon yung mga gamit. Nagpupundar na po kami. Tapos yun po, mga uh, last week ng April, nagsimula na po kami. Maliit pa lang daw siya, mahilig na siyang mag-drawing. At maski nung nasa Pilipinas pa, nagtatato na siya sa mga kaibigan. Wala po ako sariling pattern eh, na pagpipilian sila. Bali, uh, ang ginagawa ko po, hinihingi ako po sila ng idea. Tapos tsaka ako po kinakustomize para sa kanila. Pag nagkamali ka sa balay, pwede mo pa itama kasi marami yan eh. Pwede mo pang ayusin. Pero kung ang, ang tatu po, yung mga linya lang po, na mga geometric na design po, hindi ka po pwede magkamali na. Kung nagkamali ka po doon, katapusan na po ng mo. <laughs> Isa ring mahirap anya ay kung saang parte ng katawan nais ng kliyente ipalagay ang tattoo. Sa leg. Kasi pag humihinga po sila, once na gumalaw po yan, pag naglilinya ka po, nagkakamali ka na po agad eh. Kaya kailangan sasabayan mo yung paghinga niya. Or kung pwede patigilin mo siya sa paghinga habang <laughs> naglilinya mo. <laughs> Ngayon dumadami na ang bilang ng mga kliyente ni Leonard. Hindi lang mga Pilipino, kundi pati mga Canadians. Kailangan malinis po yung machine mo, yung mga gamit mo kailangan sterilize po. Tapos yung po, kailangan uh, komportable din po yung kliyente mo. Tapos po, kailangan na, uh, ay ayun po, syempre, ang uh, pinakamahalaga po yun yung gawa mo kailangan hindi pagsisisihan po ng kliyente mo yung ginawa mong obra sa balat niya. Wala pang isang taon mula nang dumating sa Canada si Leonard, pero nagagawa na niyang ipakita ang galing ng mga Pinoy sa larangang ito sa ibang lahi. Patunay na ang pinagsamang galing at sipag ng mga Pinoy ay hindi mahihirapang sumabay sa buhay dito sa Canada.